Po sa inyo lahat, ito po ay Kia Sportage. Ito po ay hindi po maandar, ito po ay gasoline. Kaya mahirap po ito pandarin, kaya inside na wala pong sa pump niya, may problema po. Kaya ang gasolina hindi pa punta doon sa commander niya po, kaya nagkaroon ng problema. Ito po ay binababa namin ng tangke. Ito ang tangke niya. Ito po yung tangke, hindi ko na-video kanina. Ayan po, ito po rin yung tangke niya, malaki. Tinanggal po yung exhaust pipe. Yan, ito. Yan. Kaya ito naman yun yung fuel pump niya, simple. Tinanggal po. Ito po ninyo. Bago pang unit, sira na. Ayan, nang rumi naman. Kita po. Nag-vlog na bugak rin. Marumi talaga yung tangke niya. Kaya pang 200 subscribers. Ayan, si Dorak. Ito po ninyo. Parang marumi po. At saka ibang kulay yung gasolina niya. Tingnan nyo. Ayan. Anong klaseng gasolina ito? Parang ihi ng bata. Kulay yellow. Yellow. Galing po dito sa may tangke. Ito niya. Ito niya. Dili lagi kan lagi butang na ako na diyan. Oh. Yan oh. Ano lang yawa? Tangke. Hello. Yan, makita po ninyo ito yung Usa man eh. Ayan, sira na talaga eh, palta ng bago. Oh, Isa ito bungkog no. kalawang sa loob. Yan, anong problema? Ano sa ito formato? Ikaw na nang Tanggaran yung ano. Dari na, oy, ikaw rin yun. Yo, dire ang plastada. yung ori. So, kalibot ko lang. Grabe no, lata. Yan, problema. Malaking problema. Isang tao. Dali ra kay nagpulpulo na. May na lang, wala pa nabili ang kuan, ang unit. Nilo yan, tagiya oy. By Kia Sportage gasoline. 2020 yata itong model ito eh. Yan, sinatanggal ko yung pump niya. Si pump, liter mo guna. Ikaw Choy, sa ikaw mo Choy, sa to Choy. Kaya pa may wasi sa to si sir. Ayan. Dire buo sayang. Ayan, Tapos yung gapon. filter. Asan lapit. Grabing lapok. Utang. Kalawang jud ba? Uri mo nahulog oh. Ano naman? Pero kwata. Ah, dito kita man. Sus. Napaday ring dito sulod oh. Gamay. Ayan. Saan? Kaya pala hindi makaandar. Nagkaroon ng problema. Sus. Gasolina pa lang, wala na. Sura sa Napanis. Achos may go. Apchup! Pakita ito silang man. Pakita na sila sa kwan. Yan, nakita po ninyo. Ito po yung pump niya. As in, dito po sito. Sura na ginawa niya nito. Sir niya. Ganito yun sir. Ito po yung sa kasi po ito, kailangan ko ito magbili ng brand new na fuel pump. Kaya nagkaroon ng problema. Maraming lata. Marumi. Sakyanan eh. Marumi. 4 ka litro. It's a pill. So very good. Pero lain na siya nga kwan. Wala na pa. Ay, dali, dito ka. Biyahe din pulumulo. Karoon ng problema. Kaya pala ganyan pala, hindi pala makaandar. Solve ang problema. Kailangan ng palitan. Isa ito ni bago man. Replace, bago. Ising na pa. Gawin natin na remedyo yan. Gagawin pa ng remedyo ni Bawal na Durak. technique. Yan. Hindi nagbabawal.
Pinagbabawal na teknik nga makaya pa. Kita po ninyo, bago pa ito. Kia. Ito po yung canister. Ito yung canister niya. Grabe, no? Bago pagsakyanan. Sa tagal-tagal. Ayan. Natanggalan na si Master D. Unya, na wala pa man sabunan na. Nagsabon na ka? Ito pa yung mga technician na magagaling. Buo na yung problema. Ha? Ayun, masipyat ba? Masipyat. Ayun sa'yo, shoutout mo, Win. Shout ka na, Win? Shoutout ka? Shoutout? Shout out ko lang sa mga taga-Kwan, Cagayan Valley. Cagayan Valley. Sino pa? Kumusta na sila dito? Imong pamilya, Win. Okay, na taga Cagayan Valley. Cagayan Valley na. Ayan. Talaga naman talagang sirang-sira talaga. Kamahado ka ni, bubak sa daan. Repisan ang bag, oh. Kumin. Kalawang na. So, tungod sa kuwan. Gasolina. Lahi ang kulang gasolina. Marag ihi. Mga halog kuwan ba? Tubig. Siguro na kayo kalawang man. Na, oh, sabi yung pump, oy. Fuel pump. Ilisa na na, oy. Oh, na mga kaagi. Ay, ay. Iwasan yun ang durok. Sus, diwasan jud. Assembly na narak. Kalawang gitu. Kinahanglan sa kalawang. Ano yung Kwan ra ko? Full filter. Amo din, hindi nag-design ra ko, no? Wala na, barado lang yung Kwan. Wala, di isa na lang bago. Naman yung ano. Ganda tayo. Recommended. Ayun rin pa. Pa-approve sa ako. Sa kampanya. Sus, kita po ninyo. Dalang laptop. Yan. Wala, kuha na na. Kaya ito po magkakaroon ng problema sa mga sasakyan kung hindi po nalilinisan ang tangki. Kahit malinisan man yan, sa 2 taon dapat malinisan kahit kaisa lang. Kaisa lang? Uy, ano na. Kahit kaisa lang. Kaya para malimpyuhan, malinisan, malinis na. dami. Kita naman yung resulta, kaya di umandar. Hard starting. Hard starting. Yan yung mga kasama ko dito. Yan. Yan po, kita po ninyo kung ano yung problema kaya hindi po makandar ang Kia Sportage gasoline 16 valve. Gawa na lang, uy. Kita na po ang problema Naghanip sa ka. kanyang fuel pump. Kaya Siguro naman, di ganda ka nasira na. siya sa katagalan. Tapos nagkalawang, baka nagkaroon ito ng komplikasyon sa yung fuel. Meron siyang Mandar. tubig, kaya nagkalawang siya. Kasi matagal kasi ito na stock. Maraming salamat po sa manonood sa aking YouTube channel, Morris Garage lang po. Maraming salamat po. Huwag mo kalimutan, mag-subscribe, click into the button to the bell, tapos mag-like at mag-comment po sa aking YouTube channel para updated po kayo sa aking content. Maraming salamat po. Bye-bye. Nakita ba yung pulo?